Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, Anay, pirming nanginginutan, always number one. DZGB, 729 kHz, Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kayo ba'y madaling mapagod? Laging nanghihina ang inyong katawan? Lagi kayong... Sa 100.5 Cool Radio Daet, Camarines Norte. Ayan, intro pa lang pala. Hello kay Mr. Bong Lanot. Kumusta ka na, Sir Bong? Ayan, naririnig ko na yung aking intro ngayon. Okay. Sa live na tayo sa DZGB, Legazpi, at naka-live na rin daw sa Cool Radio in Daet, Camarines Norte. Okay, so hello po sa lahat ng mga followers natin, taga-subaybay dito sa ating programa, HCI-CMD, Kalusugan at Kabuhayan. Live po tayo, DZGB Legazpi, and of course tayo ay mapapanood din sa Facebook Live ng DZGB Legazpi, sa CMD Bicol, sa 104.9 radyo natin, Calbayog City, 98.5 OK FM, Daet, Camarines Norte, sa 100.5 Cool Radio, Daet, Camarines Norte, also sa DYME Masbate, and of course sa 89.1 Bicol Idol, Legazpi City. So, kumusta po kayo? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So, calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag niyong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices.